Sa kusina may kwento, si Mami Labs ang bida. Lutong bahay o pang negosyo, lahat kayang-kaya. Kakanin, ulam, dessert na masarap. Pinadali ni Mami Labs kahit medyo mahirap. Tinuturuan ka, bawat hakbang talaga. Simpleng luto, ginagawang masaya. Kaya kung gusto mong matutong magluto, panoorin lang, siguradong ganado. Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mami Labs. Siguradong happy ka lagi, may kakanin, may ulam, may dessert pa. Lahat ng recipe, swak sa masa. Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mami Labs. Laging masarap ang gabi kung gusto mong matuto't sumubok din. Si Mami Labs ang sagot dyan. Sa Mix and Cook mo malalaman rin. May bilao, may food trays panghandaan, pang negosyo recipe, siguradong benta yan. Iba't ibang teknik, ibinabahagi para ang lutuin mo laging special lagi. Pang pamilya, pang barkada, pang regalo hanggang pang fiesta. Si Mami Labs may recipe na nakahanda para sa'yo talaga. Walang imposible basta't susundan mo lang. Si Mami Labs laging may bagong alam. Ulam o kakanin, kahit talin, madali na lutuin pag siya ang gagabay sa atin. Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mami Labs. Siguradong happy ka lagi, may kakanin, may ulam, may dessert pa. Lahat ng recipe, swak sa masa. Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mami Labs. Laging masarap ang gabi kung gusto mong matuto't sumubok din. Si Mami Labs ang sagot dyan. Sa Mix and Cook mo malalaman rin. Di mo na kailangang mag-alala, lahat ng hakbang ipapakita niya. Mula sangkap hanggang sa plating, si Mami Labs tunay na inspiring. Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mami Labs. Masarap palagi, lutong bahay, lutong puso. Sa bawat recipe, ramdam mo ang totoo. Sa made easy as 1, 2, 3 kay Mami Labs. Siguradong happy ka lagi, may kakanin, may ulam, may dessert pa. Lahat ng recipe, swak sa masa. Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mami Labs. Laging saya at lambing, kaya kung hanap mo'y lutuin o negosyo rin, si Mami Labs ang sagot dyan. Sa Mix and Cook mo malalaman rin.